Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Charming, certified kaloyal, Wow. Dagol. And Tita, kaloyal since the beginning of the universe, Tanya Chinita. Mahal ko po si Ella. Kaso, napakagarapal ng nanay niya. Ako po si Vincent ng Sampaloc, Maynila. Mag-iisang taon pa lang po ang relasyon namin ni Ella. Nagtatrabaho po siya sa may Save More. Ako naman ay isang kolektor sa isang appliance center. Ingat na ingat po ako sa aking trabaho dahil malaking pera po ang hawak ko araw-araw. Naging close ko ang nanay at tiyahin ni Ella. Wala na rin po siyang tatay. Sisimulan ko po ang aking kwento nung una kong makilala si Ella. At dito na nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Hi, sir. Good morning po. Yes po. Happy to serve. Thank Ano you, pong thank you po. hinahanap nyo? Kanina pa po kayo paikot-ikot Hindi. sa mga hallway. Hindi, okay, Baka magbabayad pwede- na po ako sa inyo. Okay na po. Okay po. Ay, cashier pala ako. Cashier ka. Sa toothbrush nyo. Happy to serve. Ay, ito po. Meron po ako malapit dito. Kailangan nyo po ba ng AA na battery? Kasi katabi ng toothbrush, AA battery, tapos may Cadbury po. Ano pong gusto niya? May nail Sige, yan cutter din yung po tinuro mo. Yan ang tinuro mo. Mapapabili tayo dito. Ayan po. Iba talaga Ay, yun. salamat po, sir. Oo. Happy to serve! Happy po ba kayo na napaglilingkuran ko po kayo? Sanay po kasi ako maglingkod. Yan po kasi ang love language ko. Acts of customer service. Kaya pala. Sandali lang ha. Titignan ko lang sa cellphone ko ano pang kailangan ko. Apo, sige po, baka dyan sa listahan. Wala na pala akong kailangan eh. Ay, ito po, meron ditong may chani po dito, tweezer. Kailangan nyo po. Tsaka cash po ba o card? May discount card po kayo, sir? Cash. Meron po, naman cash. card. Okay, sir, sige, may kahit ano yung ano. May Gcash din po. Pwede po kayo mag-pay. Cash na lang. Cash na lang. Sir, meron kami promo ngayon, bundle ito. Isang condom, isang... hindi ko naman kailangan yan eh. Wala naman akong jowa eh. Alam ko pala,
Meron po kaming bundle promo. Rexona powder dry. And ice cool. Yeah, Opo. Isama mo na. Sige po. Sir, meron pa kami nga. Ano yun? Yung Shield Bath Soap po may kasamang unique toothpaste tsaka Pride detergent. Isama mo na rin yan. Nilulunok nyo po ba yung Pride nyo? Kasi ito po, Pride na hindi nalulunok. Ay, sige na, okay yan, lang. Pride po. Yan, sige po. Charm po, fabric conditioner po. Sir, meron po kaming bundle din dito. Baka kailangan nyo din po. Sir, bakit may echo din yun? Sir, meron din akong, sir, box po ba o paper bag o eco bag? Yung eco bag po na 30 pesos lang po. Eco bag na lang. Yan, sige sir. Teka. Happy to serve! Teka, Sir, ba't ganyan ka magsalita? Idol niyo po ba yung 21? 21. Teka, pwede manghiram ng ballpen? Ay, sige pa. Thank you. Ay, ayaw sumulat. Wala. Sir, tuto mo, sulat sa akin. Sige nga, sulat mo yung number mo. Ganun dapat. Dapat ko hingin ng number. Ba't ko susulat, sir, yung number ko? Hindi mo. Susulat ba yung ballpen na to? Sige. Sulat mo yung number mo. Sir, baka jamingin mo Sige, yung number sulat mo ko. nga. Sumulat, sir, akin na. Ay, oo nga. Akin na yung papel. Oo nga. Sumulat nga yung ballpen. Sir, ba't mo binulsa mo? Yung number ko. Ba't binulsa mo? Hindi, remembrance ko na lang na sumulat yung ballpen mo. Sir, grabe ka. Style mo yan, no? Grabe ka na talaga. Ay, thank you ha. Ella? Ano pangalan mo? Ella? Sa ID mo? Ella po. Ayan. Ella. Happy to serve! I'm Ella po! Ayan. Ako pala si... Ano? Vincent. Ay, Sir Vincent, bagay sa inyo yung pangalan nyo. Ay. Basta bagay yung pangalan ko? Mas bagay tayo. Sir, grabe ka na. Pero alam mo, gusto malaman mo na hindi lang ikaw yung first customer na nagsabi sa akin ng ganyan. Marami talagang gumaganyan sa akin na customer. Ay, kaya medyo sanay na ako. Meron akong dito, ayan priority number. Priority number? Para pumila ako sa'yo. Kumuha na yung priority number sa guard. Talaga, sir. Sir, okay na ba ito lahat na napamili mo? Okay na yan. Thank you ha. Okay po. Sana mag-reply ka, ha? Sir! Hindi, kung mag-reply ka lang naman. Thank you. Talaga, Sir Vincent! Hindi kita makakalimutan! Lipas po ang 2 buwan, Angkol at Tita. Niligawan ko si Ella. Hinatid sundo at sinachat ko po siya. Hanggang sa... Oo nga, ito naman. Ang kulit mo naman, Vincent. Sure ba yan? Oo. Alam mo naman, first meeting pa lang natin sa trabaho ko dun sa supermarket. Nagmarka ka na sa akin. Kaya ba't ko ba papatagalin? Oo na. Tayo na. Will you be my girlfriend? Yes. Ikaw kasi, ginaming mo agad ako doon. Grabe ka na talaga. Siyempre gusto ko ito eh. Tsaka ganun ba yung style mo pagkuha ng number? Kunyari, sira yung ballpen. O kaya naro-wrong send ng ano? Ay, hindi ako nagro-wrong send. Hindi ka nagro-wrong send. Lumang style kasi yung wrong send. Dapat ganun, di ba? Hindi mo nga alam na isulat mo rin yung number mo, di ba? Kaya nga eh. Pero ano din naman yun, gusto ko din isulat yun kasi nga. Talaga. So, tayo na, walang bawi yan, ha? Isa po sa pinakamasayang araw ko, ang Kolatita, na sinagot na ako ni Ella sa wakas. At dumating din ang araw na pinakilala niya ako sa kanyang nanay at tiyahin.
Trixie, may tao. Sino ba yung palapasok na yan? Anak mo Hindi po. Ay, hindi ba natin papasukin yung anak mo? Ay, Nay, ako po to, Nay. Grabe ka talaga, Nay. Nay, mano po. Tita, hello po. Hindi ka ba magmamano sa tita Tita ka mo? ba? Oo, tita mo Tita, ako. hello po, tita. Tita, ang bango ng niluluto mo. Thank you kasi pinagluto mo pa. Gusto ko pa nga, pinagluto mo po kami. Gusto ko pa ipakalala sa inyo ang, eto na po yung kinukwento ko sa iyo, tita. Kasi alam mo naman, di ko makwento kay nanay, mahina yung pandinig. Eto po si Vincent, yung boyfriend ko po, Tita Trixie. Ay, hello Vincent. Nice to meet you. Anong pinag-uusapan Vincent, niyo? nice meeting place. Tita mo talaga, ano eh. Ay, Trixie, eto yata yung nagde-deliver ng mineral water. Bayaran mo na. Hindi! Boyfriend ng anak mo yan. Eh, bakit mukhang nagde-deliver ng mineral? Ano ba trabaho mo, iho? Collector po ako sa isang appliance center. Kaya nga, tinan mo, basta mga kolektor na nagde-deliver ng mineral, gwapo talaga. Hindi naman po. Magkano ba sweldo mo? Uy, nakakahiya ka naman. Ito mo Derek, natanungin. Nay, bakit naman po kayo ganun magtanong, Nay? Kala ko po ba mahina pandinig nyo, pero pag usapan trabaho po, lumilinaw. Kumain na nga muna tayo, ate. Nagugutom na ako, kakahintay sa dalawang yan. Sinong kakainin mo? Si Vincent. Ay, say, pakainin natin si Vincent. Ikaw na lang. Ayan na naman tayo. Pwede ba mag-iingat tayo sa mga pinagsasabi natin? Alam mo naman yung mga kapitbahay dito pag ano narinig, reklamo ka, mga chismosa, mga marites. Sinong buntes? Ayan na. Sige, nakain mo na tayo, Vincent. Gutom ka na. Gutom ka na ba, Vincent? Hindi naman po, okay lang. Busog pa nga Oy, po. kaya nga mahiya ka. Ibang bahay to, makikikain ka. Talaga, tita, ang mamaldita nyo. Best foot forward muna. Boyfriend ko to eh. Alika na. Dapat malaman niya na ganito lang yung buhay natin. Kaya kailangan niya iangat niya tayo. Kaya nga, siya na ba ang mag-aahon sa ating kahirapan? Nay, boyfriend ko po si Vincent. Hindi po siya, sugar daddy or ano. Nay, kain na po tayo, Dapat tita. na sugar daddy na lang. Sige, nakakain na nga Tita tayo. Trixie, let's go. Matapos kumain. Ako na. Tagal nyo kasi mag-narrate eh. Pwede ba kausapin namin yung boyfriend mo? Maghugas ka muna doon. Tita, wag mo dyan, Kailangan baka saktan ka lang. Alam mo na mga malalaki ngayon kung pag nakuha ng gusto nila, mawawala na agad. Okay po, tita. Wag ka na po magalit. Sige na, hugas ka na doon. Sige, doon ka na. Maghugas ka ng pinggan doon. May smart dishwashing paste doon. Okay. Vincent. Yung nanay niya kasi kailangan ipa-check up. Oo nga Baka pwede makahiram sa'yo dyan. Ha? Ayaw mo, ha? Ano pa bang kailangan mo, ate? Sabihin mo na, dali. Kailangan ako kasi buwan-buwan may worth 5K na maintenance ako dahil may hypertension ako, diabetic pa ako, mahina pa ang tenga ko at pandinig ko. Kailangan ko na nga ng bagong hearing aid baka pwede kang mag-sponsor. Buti na nga lang ako ang taga-kolekta ng paluwagan sa amin Kahit pag diba Trixie, nahihiram-hiram natin minsan itong nasisingil ko. Oo, tsaka kailangan mo na namin ibalik yung nahiram namin sa paluwagan. Pina-check up ko si ate kasi may sakit siya, di ba ate? Huwag na po kayong umiyak. Sige po, tutulong po ako kung anong... Tubig! Sandali, wala na. Wala akong dalang tubig dito. Tignan mo, may diabetes na yan, nagsusoft drinks pa. Kaya kailangan namin siya ipa-check up. Ate, kailangan mo pang magkasakit para makahiram tayo ng marami. Ito pa, ate, may chocolate pa ako dito. Ayan, binigay ni Riley dito. Kainin mo na yung chocolate na yan. Yan ba yung binigay ng isang manliligaw ng isang araw? Si Riley. Kainin mo na. Ayan. Bawal po sa inyo yan. Matamis po yan. Kaya nga, antigas ng ulo. Kaya kailangan na may pa-check up. Kaya mahirap na Hindi ko pera sa'yo. matiis kasi may sweet tooth ako Oo nga. Sige na. Sige po, tutulong ako kung anong sige. pwede. Salamat. Salamat talaga. Salamat. Ito ka na kumanta. Baka hindi pera.
Hindi ko naman po matiis ang magulang ng aking minamahal. Kaya tinulungan ko po ang nanay ni Ella hanggat sa aking makakaya. Kaso, tuwing bumibisita po ko sa kanila ay palagi akong hinihiraman at hindi naman po binabalik. Hanggang sa pati nga pera na kinukulikta ko sa mga customer ay naipahiram ko na rin. Hanggang umabot po ng 300,000 at kailangan ko nang maibalik ito para hindi ako matanggal sa trabaho. Alam ko naman nanay mo siya, mahal, pero paano yung trabaho ko? Mahal, Ikaw yung lalaki. baka pwede mo namang masingil ang nanay Grabe ka naman, Vincent. Para ilang buwan pa lang naman hindi nagbabayad ng yung nanay ko eh. Hayaan mo, alam mo matanda yun eh. Di ba tsaka sinabi naman niya sa'yo na wala naman siyang income. Sana di mo na lang pinautang. Kasalanan mo din yan. Tapos ngayon, pag naniningil ka, sasabihin mo, grabe yung nanay ko. Nanay ko yun, irespeto mo yung nanay ko. Nirespeto ko yung nanay mo yan eh. Kaya nga, mahal kita. Pero paano naman ako? Paano trabaho ko? Matatanggal ako nito. Kailangan ko na ibalik, magle-liquidate na. Gawaan mo ng paraan. Sana ko hiram ng 300,000. Tsaka ano, Vincent, dapat nga, magiging biyanan mo yan. Dapat di mo na pababayaran. Grabe ka sa nanay ko. Kita mo may sakit, diabetic na nga eh. Hindi, oo nga, pero Dapat nga, alam mo, palibasa mahirap lang kami kaya mo kami ginaganyan. Alo, hindi ganun ah. Grabe ka. Kaya nga ako Isa ka din sa mga katulad na naliligaw sa mapangmata sa estado namin sa buhay. Porke ganito lang kami. Hindi, Ella. Sana maintindihan mo. Nakasalalay Ang yung sama na trabaho ko. ugali mo dahil sa pera nakikita yung ugali mo. Ha? Parang pera lang yan. Ayoko na. Ano ayoko na? Ayoko na sa'yo, sama na ugali mo. Dahil sa pera nakikita yung ugali mo. Nanay ko yan eh. Ano? Paano mo sa may... Bahala ka na dyan. Sabi ka, Ano ibig mo nga ayoko na? Ayoko na, hiwalay na tayo. Ella! Nakilala yung ugali mo dahil sa pera, dahil sa 300,000? Yun lang pala magpapalabas ng tunay mo ugali. Ako pa yung may ugali. Anong klase yun? Ella! Tulungan mo naman ako. Mawawala Ayoko ng na! trabaho. Break na tayo, Vincent! Mahal kita, Ella! Ayoko na! Maawa ka naman, mahal kita! Bahala, kaya mo yung gawa mo